Hi guys, welcome to LoRich TV. So, panibagong umaga at panibagong araw, so panibagong vlog ang ating gagawin today. Ito yung how to make thumbnail using our Android phone. At syempre guys, meron tayong dalawang apps na gagamitin dito, which is Pixellab and Picsart. So, yung dalawa na yan ang kailangan natin para makapag-edit ng thumbnail sa YouTube. Ano ba yung thumbnail? So, ito yung picture na nakikita natin sa YouTube bago natin to panoorin. So guys, huwag na natin itong patagalin. Umpisa na natin pagkatapos itong intro. Okay guys, ang unang gagawin natin ay i-open yung Picsart. Save natin dyan sa taas.
gallery na siya. Pwede siyang gamitin.